Good morning. This is a special coverage of the coronavirus crisis using the combined forces of News 5 and Cignal TV's 1 News, Radio 5 and 1PH. More health workers in Metro Manila are now quarantined after exposure to COVID-19 patients. Most of the affected health workers were from the private hospitals. In Pasig, the medical city confirmed that 137 of its healthcare personnel are now quarantined. They also fear that this could lead to workforce breakdown. The University of Santo Tomas Hospital in Manila, meanwhile, has 530 of its hospital staff already quarantined. Over at the Philippine General Hospital, PGH Director Antonio Legaspi admits that their staff are having anxiety over the hospital's designation as a COVID-19 referral center. Legaspi says that their staff are concerned on running out of medical supplies, especially protective gear. Aprobado na ng Kamara ang Bayanihan Act of 2020 na magbibigay ng dagdag na kapangyarihan sa Pangulo sa gitna ng COVID-19 pandemic. Para sa karagdagang detalye, nagbabalita si Ria Fernandez. Just inabot ng 18 oras ang Kongreso para ipasa ang panukalang batas na magbibigay ng dagdag na kapangyarihan sa Pangulo para tugunan ang problema dala ng COVID-19 crisis. Ipinasa ng Kamara sa ikatlot huling pagbasa ang version nito ng Special Powers Bill ilang minuto bago mag-alas 12 ng hating gabi. Pero natagalan na sa pag-amyenda ang Senado sa version nito. Kalaunay inadopt din ng Kamara ang Senate Bill 1418 o yung Bayanihan to Heal as One Act. Sa ilalim nito, pinagkakalooban ng nasa 26 na kapangyarihan ang Pangulo. Pero kung ikukumpara sa draft ng Malacanang noon, mas klaro na rito ang saklaw ng kapangyarihan ng Pangulo at pagkukunan ng mga pondo. Jess? Okay, Ria, klaruhin ko lang, no? Minention mo, inadapt na ng Kamara yung Senate Bill 1418? Yes, tama. So, yung sa third and final reading ng House, yung HB 6616, yun yung kanilang ipinasa on third and final reading. But eventually, nang matapos na ang Senado, kaninang madaling araw, yung itong Senate bill na to na pinag-uusapan natin, ang inadopt na ng House kung saan mas klaro, mas defined kung saan kukunin ang pondo at saka may mga ilang questionable provision noon na wala na rito sa adopted version. So safe to say, Ria, na wala ng disagreeing provisions between yung sa naging version, original version ng House at the same time doon sa Senado. So does that also mean na there's no longer any need for a bicameral conference to actually happen? Yes, oo. Dire-diretso na to dahil na-certify as urgent na natapos na ang lahat ng proseso sa pag-legislate ng panukalang batas at pirma na lang ni Pangulong Duterte ang hinihintay natin para maging in full effect na itong batas na ito. Okay, one of the more crucial points, Ria, no, yung matinding pinag-uusapan kahapon, yung provision tungkol sa possible takeover nga ng mga private establishments. Now, binago na yon, tinanggal yung termino na takeover. Instead, ginamit is yung the president having the power to actually direct the operation of privately owned businesses. So, question is, wordplay lang ba to? Anong pinagkaiba ng takeover to actually directing the operations? Just to clarify, kung nabasa nyo yung unang-unang draft na ipinalabas ng Malacanang noon bago mag-special session ang buong Kongreso, mababasa dun yung temporary takeover on public utilities. So very broad. Kasama dun yung telecommunications, transportation, hospitals, etc. But then, dito sa adopted version, ang nakalagay na lamang ay direct the operations when the public so requires it to happen. And it is limited na lang doon sa mga private hospitals and other medical facilities na kakailanganin nila na makikita ng Pangulo na malaking bagay para matugunan itong problema sa COVID-19. Halimbawa, kakailanganin nila ng dagdag na quarantine areas, medical facilities, then the President can tap these medical facilities or private hospitals to do that particular job. So Ria, to be clear, wala na yung mga hindi nakasama dito o sakop yung mga businesses involved in transportation and hotels. Ganun ba? Or kasi like what you mentioned, medical facilities na lang. But then, hindi na ganun siya ka-broad.
Hindi na siya ganun ka-broad kumpara nung unang draft na ibinigay ng Malacanang. Ang nakalagay kasi doon, take over sa public utilities, tsaka in-specify kung alin-alin yon and etc. So yun yung kinwestiyon ng marami sa mga kongresista kahapon dahil kung in broad na public utilities yon. And then, ang mahirap, kasi posibleng maging interpretation nun kapag napalusot nga, kung nakalusot yung batas na yon or paano kalang batas na yon, anything na makita ng Pangulo na pwede niyang under his supervision because it's public utility, pwedeng mapasa ilalim niya. But then, inayos na ito ng mga mambabatas, specifically ng Senado, at inilimit na lamang nila doon sa mga medical facilities, private hospitals, transportation, and other establishments na tingin nila talagang malaki ang role para dito sa movement ng service delivery at iba pang bagay na kakailanganin sa pagtugon ng Pangulo sa COVID-19 crisis. Okay, Ria, last question on that particular provision. What would actually warrant for the President to actually direct the operations? Meron bang napag-usapan na guidelines or at least parameters to signal na, okay, let's do a takeover, or, no, sorry, not a takeover, but let's direct the operation of these business entities? But then you're correct on the last portion of Section 4, if I'm not mistaken, Section 4 yon, itong adopted version, meron pa rin doong provision na pwedeng i-take over ng Pangulo. There are two conditions. Una, kung hindi susunod yung establishment sa direktiba ng Pangulo na halimbawa maging quarantine area sila, maging medical facility, and second, kung hindi nakakayanin talaga financially ng kumpanyang yon na tugunan yung panawagan ng Pangulo. So that's the time that the President can already step in and take over such business. Okay. Ngayon, so usapin naman ng pondo, nabigyang linaw ba kung magkano yung budget na pwedeng realign ni Pangulong Duterte? Or wala na bang mangyayaring realignment, instead sa savings na lang ba kukuha? Katulad nung isa din sa mga napag-uusapan kahapon. Sa Kamara kahapon, isa rin yan sa mga pinuna ng ilang mga mambabatas kasi sinasabi nga nila, ang General Appropriations Act of 2020 ay isang batas at nasa saligang batas na hindi po pwedeng mag-transfer or mag-realign or mag-reallocate ng mga pondo ng mga naaprubahan na sa ilalim nga ng GAA. But then, nilinaw na yan ng mga mambabatas at imbes na realignment, reprogram, reallocation sa 2020 budget, mas ginawa nilang specific at nilimitahan na lamang nila sa savings yung maaaring i-realign, reprogram o reallocate ng Pangulo. Okay, I do understand, Ria, na most of these savings manggagaling sa GOCCs. Meron na bang na-identify na particular agencies na panggagalingan itong mga savings na to? And at the same time, ano-ano yung priority agencies for budget augmentation? Of course, we're expecting here, possibly the Health Department, magkakaroon ng budget augmentation yan. And likewise also, perhaps the budget for the University of the Philippines para sa operation ng Philippine General Hospital. Linawin ko lang kung matatandaan nyo, may binabanggit silang at least 275 billion pesos kahapon. Etong 275 billion pesos, off-budget ito. Ibig sabihin, ang pagkukunan nito hindi sa GAA 2020 budget, kung hindi sa, yun nga, nabanggit mo, sa GOCC at saka sa Treasury. 200 billion pesos doon yung gagamiting pampondo doon sa tig 5,000 to 8,000 pesos na emergency aid doon sa at least 18 million na families na nasa informal sector. And then yung 75 billion pesos naman na nalalabi ay gagamitin doon sa mga kakailanganing PPE, mask, and other necessities sa ating mga health workers. Ito namang realignment, reallocation, reprogram of savings sa mismong 2020 budget na ito, gagamitin ng Pangulo ang kapangyarihan na ito kung kakailanganin pa niya ng karagdagang pondo. At tama ka, nabanggit mo na kabilang sa mga prioridad na mabigyan ng dagdag na pondo, ang PGH under University of the Philippines, Department of Health, Office of the Civil Defense, and other frontline agencies na malaki ang partisipasyon dito sa paglaban natin sa COVID-19. Okay, Ria, one last question before I let you go. Paano, kumbaga, in-assuage o paano
inalis ng proponents, especially nung measure, yung agam-agam ng ibang mambabatas that yung granting the president emergency powers would actually be tantamount to martial law. Merong ang Kongreso, alam natin na isa sa mga kapangyarihan o trabaho nito is to oversight whatever things na ginagawa ng executive. So part ng oversight function ng Kongreso ay ang nakasaad dito sa batas yung mandatory weekly reporting ng executive sa update nito sa pagpapatupad nitong batas. And at the same time, sa part ng House of Representatives, bumuo sila Speaker Alan Cayetano ng Defeat COVID-19 Committee na siyang tututok nga sa pagpapatupad nitong nitong batas na ito na sakaling mapirmahan nga ng Pangulo anumang oras ngayong araw o sa mga susunod na araw. Alright, Ria, one last question pala. Ano yung function ng binuong Defeat COVID-19 Committee ni House Speaker Alan Peter Cayetano at sino-sino yung mga uupo rito? It is one of the oversight parang committee na binuo nila ng Kamara para talagang matiyak na nasusunod yung kung anumang mga provision ang nakalagay dito sa adopted version na kalaunay pipirmahan nga ng Pangulo. At ang chairperson nito ay walang iba kundi si Speaker Alan Cayetano at ang kanyang co-chairperson naman ay si Majority Floor Leader Martin Romualdez. So far, in-invite na nila yung mga kasamahan nila sa Kamara na willing na maging volunteer members. Ang na-monitor natin kaninang madaling araw, si Minority Leader Benny Abante, willing siya na maging parte nitong komite. Maybe later, maglabas din sila ng full list kung sino-sino na yung iba pang mga miyembro nitong komiteng ito. Okay, maraming salamat, Ria Fernandez. House Speaker Alan Peter Cayetano fended off criticisms over the viral placard used in the special session yesterday. The placard reads, "Together with doctors and frontliners, we went to work for you, so please stay at home for us." The gesture earned ire from some legislators as well as netizens, describing it as insensitive. In defense, Cayetano explained that they were not comparing themselves to medical frontliners. He says that they are just echoing the message for everyone to stay at home. It's really not a time to play politics. It's just a time to do our job. And if we have to find creative ways to tell you stay at home, we'll do it, no? Even if ang kapalit ay kritisismo. And that's the latest on the enhanced and expanded community quarantine in Luzon. For more updates, follow News 5, The Philippine Star, and Business World Online. I'm Jess De Los Santos. We are One News.